Hi guys, welcome to my vlog. Ayun guys, ngayon guys mag-harvest kami ni Kaja sir ng talong. So yan guys, mga talong. So yan guys, yan. Ito, sabihin. Wait lang. Ayun, ito. Ito guys, oh. Yan, pwede na to guys. Yan. Yan guys, oh. Yun. Yun. Yan. So yung talong namin guys, yung Friday, hinarbisan din namin to ng Friday. So yan guys, oh, ang daming bunga guys, oh. Yan sa ilalim, nakikita niyo yung bunga ng talong namin sa ilalim yan. So kailangan namin guys ng ipruning na guys yung mga talong namin, kasi may mga dilaw na siyang dahon. Yan guys, oh, mga dilaw na. So yan. Tsaka lagyan din natin siya ng organic fertilizer, kasi papansin nyo yung talong hindi na ganong malaki yung bunga. So malaki pa naman yung bunga niya, pero hindi na katulad dati. So dapat guys, hindi na natin paabutin yung ganon na hindi na dapat siyang lumiit ang bunga. Para bago nyo lagyan ng fertilizer, dapat habang malaki pa yung bunga ng talong nyo, lagyan na ng fertilizer o ng organic fertilizer. So yung talong namin guys, organic to. So by this week guys, lalagyan natin ito ng organic fertilizer. So yan. Yan guys, oh. Ito na mga harvest namin guys. Yan. Si Kaja sir guys, oh. Yan. Ang sipag niyan guys, ang sipag, grabe. Patulong ko yan siya mag-harvest ng kanina ng talong, at saka ng okra, ng ng kangkong. Yan. Kami yung magkakasama. Si Kaja sir. Saan pa ba? Ang hirap naman dito guys, ang medyo makapalang dahon ng talong namin, pero ang lalaki dami naman ng bunga niya guys. Sulit din guys, sulit, sulit ang talong, ang gaganda ng bunga guys. So yung talong namin talaga guys, 100% organic siya guys. Alam bakit? Hindi namin siya ini-sprayan guys. Yung pataba namin organic. So actually yung nagbigay sa amin ng organic fertilizer guys, yung Department Agriculture. So nag-donate yung Cabuyao City Agriculture guys ng organic na fertilizer sa amin. So yun. Kumbaga yun guys yung ayuda nila sa amin. Ayan, so salamat sa City Agriculture ng Cabuyao. Mabuhay kayo. Napakasipag ninyo at napakabuti ng mga puso ninyo para sa katulad naming mga magsasaka. Kaya shoutout diyan. Ayan guys, yan, dami naming harvest guys. So yung puno ng talong namin dito guys, siguro mga kwanto guys, mga 40 ka puno guys, o 50 ganun. Mga estimate na kwan guys, na bilang niya. Ayan guys, oh, talong ari. Ayan, para tayo nagtatago-taguan dito ha. Medyo makapal kasi yung mga dahon guys ng talong. So yun, kailangan ng pruning. Hanapin mo yung bunga. Hirap makita. Ito guys, yun. Yan. Yun. So yung pag-harvest guys, hilahin mo na ng pataas ganun guys, oh. Yan. So tatanggal na siya. Ito guys, oh, dumapa na guys. Kasi ang dami ng bunga ito nakaraan guys. Nakunan ko ito ng 4 yata yun, 5 pirasong malalaki. Kaya nakuha na siya guys, na dumapa. Ayan. So yan, oh. So yan, ito guys, oh. So yung pag magharvest ako ng talong dito guys, hindi yung hindi yung masyadong magulang na, yung tama lang. Mas maganda guys yung medyo bata pa, kasi gusto ng mga customer guys medyo bata, kasi kapag medyo bata guys, mas masarap yung talong. Tapos mas matamis kapag kainin nyo guys, matamis-tamis yung talong kapag medyo bata pa. Tapos hindi pa siya mabuto, kasi pag medyo magulang-gulang na or medyo may edad na yung talong mo na hinarvest, medyo guys, hindi na masarap. Tapos medyo na siya na maraming buto. So yan. Yan. Ito pa guys, oh. Yan.
Kaya sir, saan ka na? Ayun. Tapos na ba dyan? Kumusta na yung ano natin? May lalagyan pa ba tayo? Puno na. Ang dami pa rin guys ng bunga guys. So yung kuan guys, Friday, nag-harvest din kami dito. So ngayon guys, Monday na. So yan. Bukas kasi guys, magtitinda kami nila ka Michael. Kung bukas guys, kung sasama si Kaja sa bukas magtinda. So kami rin guys. Yan. Alas 5 ng umaga guys, nagtitinda na kami ng ng mga gulay namin guys. So nagtitinda kami ng saging, talong, okra guys, yan, yung mga tanim namin, yung mga tinitinda namin guys. Malunggay. So yun guys. Okay na, see you guys.